Ihatsit kita, Miss Jerica. Anong status ko sa'yo? um, si Jerica, hindi na Huwag habaan, Miss Jerica, kasi pag mahaba kasi, hindi ko na mababasa yung dulo. Agoy, idlip na pala ako, Miss Belita. Nawala. Ang status nyo sa akin, medyo stricto. Oh, wow. Stricto ako, my dear. Okay, thank you, Miss malaking biyaya po, Atining. Kinakabahan ako sa live ka kasi baka mapuna mo ako pag hindi ako makapunta sa live. Grabe. Pero gusto ko yung sinabi ni Ate Luz. Stricto daw ako, okay? Okay, sulat ko ha, sulat ko. Okay, my status. Tama. Luz Baminda. Stricto. Okay. Ano pa? Tanggap ko naman yun. Okay, tanggap ko naman yun. Kasi alam mo, malay mo. Pero mayroon akong mga ano dyan, ha? Okay? Sino pa? Huwag kayong mahiya. Huwag kayong matakot kay Ate Ning. Parang hindi nyo naman ako kilala. Nagsasabi ako ng totoo, pero hindi ko, for me, you po, good. Okay, dito muna ta kay Miss Jovi. For me po, you are good. Pwedeng kaibigan, pwedeng kapatid, pwedeng na ring nanay. At not only financial but also in moral support. Ayun, si Miss Jovi. Thank you, Miss Jovi. Kaibigan or kapatid. Okay. Okay. Si Jolios, sa akin po para sa unang kita lang parang papalo po ako kami sa puwet pagka mali kami. Uroy, Ginoo ko. Alright, Jolios. So anong diretsong salita, Mr. Jolios? Parang stricto din. Paano? Sa akin, status mo at tining malakas ka po, tumawa. Tumawa lang, okay. For lagi. Malakas, tumawa. So, anong gagawin natin yan? Gusto mo bawasan ko yung tawa ko, Miss for lagi? Kasi wala kang sinabi gusto mo o hindi mo gusto. Yung hindi mo gusto. Kay Miss Luz Bamin, ano mo? Gusto yung stricto ako o hindi? Si Jovi, gusto niya kaibigan o kapatid ako. O, yun. Okay? Si Mr. Julius, hindi ko alam. Ano bang diretsa yun? Parehas po kay Mama Luz. Medyo mataray dating. Lalo pa po kilay niyo. Okay, stricto. Okay. Okay. Alright. Alright. Mabait, Ate Ning, pero strict yan. Tawanan lang lahat ng pinagdanan. Masayahin ka para